what is up? Upload here, your buhula, no? Natakaroon sa diri sa may kano, Ittihad. So, gabi na. Just pakita lang ako ninyo ang lighting diri o kung saan na. Medyo na nasa 7 o'clock. Ang adlaw is wala. Pababa sa adlaw. Medyo ngit-ngit na siya. Ang adlaw dito pasubang. So, maybe after mga 15 minutes, nalagay start ng suga siya diri. Makita ninyo niya diri o kung saan suga diri. Mostly karon ang gabuhat na ako is lang jogging. Dito ko nga side sa may kuan. This sa may King Faisal Souq, King Faisal Mosque. Dito ko tuyok sa kilid para makita na pang picture ngayon. Tana tuyok lang ko until nata diri sa may Ittihad Park. Naa diri ang kaniyang Central Souq